Dito na ako sa taas mga katropa. Doon na si ate yung guide ko. Wala. Andito po kami ngayon sa napakalaking baliti tree. Yan po yung mga ano niya, mga sanga, dahon, paikot. Ganito yung pinakapuno niya. Ayan. Ganyan siya kalaki. Ayan ang ating service. Ang liliit. Try nating ikutin. Sana walang nuno. Malinis po ang kanyang ano. Malinis ang palibot. May mga laglag lang na dahon. Tabi po po. Napakalaki po. Puro ugat. Ayan, sa palibot po nito ay may mga kabahayan. Napakalaki talaga. Laki pala nito ate, ano po? Mahigit na po. 100 years po. Muito no. Wala pong umakyat dyan sa taas. May umakyat po. Saan po dumadaan sa mga ugat? Dyan sa ano, may butas po yan dyan sa ano? Sa gitna. Ano pa butas pa yun? Yan po. Sabi apo. May daan yan? May daan na po dyan. Papunta sa taas. Papasok. Meron pa din po. Bayan na po ano. Gano? Kakatakot. Parang may ano po yata. Baka may sawa dyan. Ay, ang butas pong yan. Mga bata. Pag malaki po, hindi. Hindi po yata kasyang mga katulad ko. Dito na sa ano, sanga. Diyan sa may sanga po. Mabitis. Hmm. Sapatos tayo, Mahilas. Hmm. Hindi ba siya? Iba yung seed. Sasakatan. Yan. Naakyat ka dyan ate? Grabe. Hindi ba siya? Ang taas ang akitin mo. Ay, nagsasampul na si ate oh. Ipi, sakat na. Si ate nga, baliwala oh. Malaki ang aking tiyan. Mataas. Sus, kakatakot. Meron na po dyan. Ay, doon po sa pinakataas. Doon. Di ba man ang daan? Ano Ipi? Di ba yung kaya mo na kinasang ko? Pero mag-ano, try kong Mag-akyat. sunod. Tara mga katropa. Hoy! Stop! Stop! Uto sa tato, si Dino. Uto sa tato, si Dino. Masa na? Uto daw. Nasa taas. Tumuna lang Ipi, para mahiling mo ako. Wala ka na. Saan na? Mas balyo. Ha? Mas balyo. Saan? Mas balyo na. Punta natin doon. Oo. Wala na sila. Ay, uto.
Nasaan ka na, boss? Yun. Saan? Ay. Yan ah. Boss. Oh. Mataas ka na dyan. Masakap pa ba sa pinakataas? Hinay. Mataas na maray. Ay ko lang patulog ka dito pag tanghali. Ate, okay lang ano? Boss! Punto na. Malayo ka na. Bali wala oh. Baging ka. Dapat pa, dito nakatira si Tarzan ano? Hala. Taas yan boss. Mataas na maray. Ano yan? Mga 4th floor ang taas. Hala ka ate dyan. Ayan na si boss. Ano boss? Baba na. Dito. Alam ko. Mataas yan. Yun na. Matik. Mataas yung ikuton. Why? Yun, salamat oy. Oh, mga bossing, mga kablo. Pinagpawisan din. Ito na. Ay. Sarap umakyat sa taas. Ang laking baliti. Baliti 3. Baliti Drive Adventure. Baliti Drive Adventure. Ito pinakamalaki. Ano to? Nakikita ka man dyan? Ha? Nakikita ka dyan halas? Ganun di ka nag-iba sa kuya pag sakat. Pinagpawisan ka boss ha? Palipat-lipat sa mga ano? Mga ugat, tanga-tanga. Tuloy kapi. John! Diyan open lang magtabit paninduyan. Hindi lang magkakan-kakan, magdala ng ano. Ayaw po nakikitagay. Wala man nakikitagay.
Wala man. Hindi man po na ano? Hindi man na tatanggal yung lasa ng alak. Oh, bakit? Maalat na nga ni. Dito na ako sa taas mga katropa. Ano na si ate yung guide ko? Wala. Sana si ate? Hindi pa po itong pinaka ano? Pinaka gitna. Ay, pinagit na po yung sa atin. Sa gitna, umaakyat pa po tayo. Para ikaw na yata ate ang ano dito. Parang tour guide. Yeah. Malam din. Ah, siya. Ano pa pinakataas niyan? Dami, laki. Dami ng lagusan. Oh. Pababa. Dito na po tayo mga katropa sa pinakataas. Subukin natin yung ating talent pag-akyat. What? Tabi po po. Upe! Yan, pinakataas na. Siya na po ito. Siya na po yan. Pinakataas na po niya. Dito. Meron pa. Wala naman po yung tao dito. Ayan si Nati sa baba. Sa dinano sa may parting gitna. Napakalaki. Puro sanga. Ito po yung mga sanga niya, mga ano, ang lalaki. Ayan yung aking kasama. Takot umakyat. Toy, okay dyan Toy. Mababa pala, balik para makarating dun. Bauli tayo. Ayun, sino na ate sa baba. Pababa na po ako. Init na baga boss sa cellphone mo. Okay lang. Ito boss, umirin natin tindaan no. Siyan, Yung upo. mahirap garo dyan. Ayan, kapot-kapot lang yung ikaw sa kahoy. Pababa na. Sabi ko apo. Saan dito Toy? Dito? Yung upo. Recipe. Palangkaw. Ganda sa taas. Yan. Hintay lang boss. Sige, diretso na ito Toy. Opo boss. Ano? Ano yata ako dito? Hop. Okay. Ya. Sabi po apo. Pe. Si cellphone mo. Ya. Yun. Ya. Adik, nagpawisan din ako ah. Dito na. Ay.